ang iyong sumpang walang awat sa akin. Okay, bilis namang maglaho ang Wilson Marcos. Playboy 369. Napintas amalum mo, madam. Hi, Zain Liam Aslor. Naimbag nga biga. Ay, naimbag nga malum. Malum. Hi, Jose Marie Mojica. Hello. Salman Khan. Hello. Thank you for joining. Salman Khan, thank you for tapping the screen. Jose Garabilas, thank you for joining, guys. Ay, sama. Libra Girl Santos, hello, shout out. Daming viewers. Darvish Balok, salamat sa mga bagong join. Hi, Manik Ginting. Thank you for joining, guys. Pag maayos na naman. Yung iba kasi hindi nakokontento sa ilong nila. Okay na tong ilong ko kahit hindi na to okay. Hi, Bish Bendra Singh. Salamat sa mga bagong join. Lala. न्यूज आएको थियो क्या त्यो न्युज हेर्दै थिएँ क्या न्युज आएको रहेछ फाइन वेलकम ब्याक न्युज कस्तो है कति मान्छेहरू Okay, Bilis. Hello from Albuquerque, New Mexico. Gary Chris, salamat sa mga bagong join. Sally Chanel, hello. Bish Bendra Singh, salamat po sa mga bagong join dyan. Okay, bilis namang maglaho ang pag-ibig mo, sinta. Daig mo bang isang kisap mata? Kanina'y nariyan lang o ba't bigla na lang nawala? Papa June 1955. Hello.
Nyata. Ikabil mo na. Akala mo, may sakaha. Lakaman ka na mula ko. Mano ata? 130. Kumakanta pa lang Ilocana. Ay, hindi. Hindi kami kumakanta, tumutula kami. Grabe naman. Coming you, Indra. Tolits, thank you for tapping the screen. Si Tolits lang talaga nagtatap ng screen natin. Sige pa, magtap-tap ka pa. Tap-tap ka lang, sige lang. Best friend you. You best friend me? Okay, like my live. You best friend me. La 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 la. Ang init. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Pa-shout out kay Marwen. Hello po, shout out. Just another man, it's Monday. How are you? Sabi ni Sahil Sharma. Ito, mabuti naman. Guys, don't worry. Ito na naman po lang. Dito na lang. Wala sa puro. Ganyan dyan. Kung ginawa sa Pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong mali na, alam kong hindi ka na mahal. O ilang beses kong sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero natatakot na malaman. Natatakot ng iyong huhusgahan na hindi na nga. Hindi na nga. Alam kong mali na. Pero di ko kayang bumitaw, ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Ba't ganun? Dinisconnect tayo. Shout out po from Mark Enzo. Hello, shout out. Pills channel. In memory of whom you sing that song. What? Pikachu, Thunderbolt attack. Hello, Pikachu from Japan. Pipita. Hello, Pipita. Ang cute naman ang pangalan mo, Pipita. Are you from Nepal? Yes, I am from Philippines. How about you, Sahil? Diyos, salamat sa mga bagong join, Master. Pa-shoutout po kay Jack Colin. Ayan. Hello kay Tilmar de Guzman. Hello, Bert Window. Hello. Hello, Bert Window. Kamusta ka na, harang? Hello, Bert. Kamusta ka na? Shout out to you. Jana Bear. Nakakatamad mag-live pero pinipilit ang sarili, no? You look so young but not so young. Oh, really? Ano pa nga? Oh, Shell. Hindi ko maintindihan mga comment nyo. Hi, Earl June Music Vlog. Hello po. Hello. Hi. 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 Thank you. Ang ganda naman ni ate. Hi, talk with you.
Hello. Alam kong mali na. Alam kong hindi ka na mahal. Jose Marie Mujica, ang ganda ni Madam. What is your plan for tomorrow? My plan for tomorrow is I'm going to hide you. Here. I'm going to hide you here in my comment section for my live. Di maamin. Good afternoon, Bert Window. Shout out. Ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Palang araw ng dalangin ay mayakap kang muli at maangking. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig ko'y magpabalik? Patid ko na nasaktan kita ng labis. At sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko. Damang-dama ng puso ko. Mahirap. Ang galing memorize talaga kanta. Ako kasi talaga kumanta nun. Tatang, Bert, much love. Shout out. Muli't muling sasambitin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o giliw ka. Anya tilabas manang. Labas tiwiteng. Ay jak mo. Anya para kita pa niya kubrador tiwiteng. Gumatang nakman. May isa nga bilog lods. Awan ti bilog biditoy. Rectangle kada. Pwede na magka-album. Diba? Ashi, salamat sa mga bagong join dyan. Faustino Urbano. Guys, don't forget to like my live, guys. Ay ayatan manang. Manang biday, agkiday-kiday, tapusong nga, permi nga naliday. Panagkit-kitam ket kasla na laylay ay pumanaw kan dito'y sangwanan balay. Dingge mading tabilinen ka. Taintanto agtakaw mangga. Taintantot agalat ay taintantot agpidot mangga. Agpakadata ijay puun na. Nuna baba, di mo sokdalen. Numarigreg, di mo piduten. Labas-labasan dan tupay laeng. Edgar Manero, nagpintas ba't ni Manang. Salamat. Dayti panyo, numarigreg mo, ti makapidot pagilunan to. Nagmarka ti takki, nga kulay yelo. Ken nagburda pay ti angot ti payud mo. Alaem dayti kutsilyo. Tain tanto. Ngurunguren jay manukyo. Tain tantut agtakaw rabong ipakadata ijay puun na. Joel kasi, Papa Hudski, di ko naiintindihan kanta mo, shoutout naman. Buti naman di mo maintindihan para wala tayong problema. 11-11, hello! Manifesting 11-11. Hi, Baldir. Nunakulbet, di mo ngalngalen. No awan ngipin mo ay agbungalen. Hi, Jay. Salamat sa mga bagong join dyan. Thank you to everyone who helped pressing. Wow, please come closer. Hello, Ron Tae. Mukha kang tae. Ay. Ano ba yan? Ron Tae Brown. Buti naman pangalan mo Ron Tae. Kulay brown pa. Matson, hello. Hi, Mark JC Hernandez. Salamat sa mga bagong join. Bad, salamat sa mga bagong join dyan. Mag-compose tayo ng kanta.
Hi, Zero Gambler. Salamat sa mga bagong join. Hi, Risa Tombiga. Sararaut. Everybody keep tapping the screen, guys. Hi, Buddy Friday Bakani. Salamat sa mga bagong join. Pwede nang tanggalin, di na sungki. Hindi pa. Tignan mo naman, oh. Tatanggalin yan. Hindi pa maayos. Nagmamadali ka ba, RJ? Parangad kita. Pwede nang hi, Zero Gambler. Salamat sa mga bagong join. Don't forget to tap the screen, guys. Iyutot yulatan no, dagura yo kanya. Guys, iyutot yulatan no, dagura yo kanya. Hoy, Liwan, ipaglaban mo naman ako, Liwan. Liwan, kamusta ka na, Liwan? Pumunta ka ba dito sa bahay? Ba't hindi kita nakikita? Ito lang, o, Liwan, o. Catch the host. Ang ganda nyo po. Sabi, salamat, Risa. Times to gifting points, guys. Melvin, hello. Ala manday ti panyo tanu awan. Ala manday ti panyo tapagilum no makatakikan to. Panagmarka iti payud mo ken nagburda pay ti sinanangot mo. Are you Filipino? I know. Yes, no, I'm not Filipino. Because I'm Pilipina. Saan po kayo nakatira? Dito po sa bahay, alangan naman dun sa, simbahan ako nakatira. Hindi ako madre. Zero Gambler. Guys, 1 rose. Ala, manday tipan nyo, no marigreg mo, ay pagilunan to. Kung na naman, tikanta, diba? I'm from Philippines. Kunano ni Official Maya. Patrick, thank you Zero Gambler sa pa-reach ng target. Good afternoon to you. Hi Lito Gatbunton. Hanggang ngayon pa din, agatbunton ka. Nya kamutton. Dito, hello Luto. May anak ka na ba? Sabi niya, wala pa. Nababasa mo ba? Sabi ni Taong Grasa. Hindi ko nababasa wala akong tubig dito. San banda daw? San daw banda? Banda dito o banda roon? Ikaw na mag-isip. Natamad ako sumagot. Hi Rich Buwang. Hi Darling. Guys, times 2 guys. Ala, naka-18 di bangir. Nagpintas kami. Hi Bet Go. 89. Guys, times 2. 27 seconds to go guys. Panalo na naman sa kabila guys. Maganda kasi si ate. Hi Fernan, salamat sa mga bagong join. Everybody keep tapping the screen. 2 minutes and 10 seconds before PKM live. Tamsak dan, salamat rin Buak. Happy birthday to me. Happy birthday official. Anong handa mo ngayon? Thank you Zero. Ay, salamat sa pasalbabida. Swim hanggang malunod baha. Flood control. Guys, ala, na din natin naabutan. Sino humalik sa pisngi mo? Sabi niyo, hindi ko alam. Bahala ka dyan. Sino sabi mo humalik? Zero Gambler, salamat sa pasalbabida. Salamat. Yan. Hindi na ako malulunod sa baha kasi masyadong flood control dito. Ricardo na yan. Salamat sa mga bagong join. Ang galing lumangoy Oo, nag-send kasi si Zero Gambler ng salbabida. Rolando Navarro, salamat sa mga bagong join dyan. Mary, hello Mary. Don't forget to tap the screen guys. Thank you so much. Everybody, thank you Liwan for tapping the screen. Willie Dapula, salamat sa mga bagong join. Don't forget to tap the screen and share the live guys. Apo, nagdakol. Ang laki naman yung inuman ni ate. Termos lang namin yan. Beth, salamat sa mga bagong join. Ang astig naman nung inuman ni ate. Termos lang namin yun Madami na ba members mo? Member saan? Dito, wala pa masyado. Mga 5 lang ata. Happy birthday, Rick Munoz, Malu Gurmit Singh. Thank you so much for joining. Daddy Duterte, hello Daddy. Kamusta ka na Daddy? Where are you from, beautiful? Okay. Ikaw, madami ka siguro member kasi matagal ka na dito, Bert. No. Tap the screen, guys. Ang daming viewers, konti like. Ano ba yan? Oo nga.
Wala man lang nagtatap ng screen. Napagod na yung daliri nila. Siguro pukol. Christopher J. Hello, Christopher J, guys. 17 seconds na lang, guys. Wala tayong sniper. Ano ba yan? Christopher J. Dadami din yan. Di na masama, Gabo Moni. Madami na sa 5 members sa umpisa. Oo nga. Alam mo, mas marami pa akong kita dito sa live dito sa Chubyo. Unlike sa mga ginagawa kong video na content. Pagkano lang kita ko dun sa video ko, sa mga content na ginagawa kong ina-upload ko. Alam mo, magkano lang kita ko, Bert? $3 pa lang yung estimated. Tapos yung watch page ads dito sa live is nasa $30 more than. Yes, correct ka dyan. Pabili ng Red Horse, meron ba? Pero, hindi ko alam kung kailan ko pa makash out kasi wala pang notif. Siguro mga November siguro or December, okay na. Okay na din, at least nakakaipon kahit konti, di ba? You are so adorable. Happy Speed 3. Hello. Thank you for joining. Tsaka, isa lang, libangan ko lang naman to. Mas madali kumikita sa live kasi gusto ng viewers real time nila. Nakikita ang palipad nila at makita ang host mismo. Yes, totoo yan. Mas malaki din sa palipad eh. Marami din naman nagpapalipad dito. 'Di ba? Nagpapalipad sila ng mga eroplano, ganyan. Tawang-tawa sila, 'di ba? Tawang-tawa lang. Bart. Hi, Churchill Sales. Dilino War Same. Red Horse, yeah. Bagong Pilipinas vlog. Hello sa mga bagong join dyan. Don't forget to tap the screen. Like my live. Nol, hello. What size your... Ano yung sinasabi mo? Bakit kailangan mo yan? I'm not using for that because I have no mountain. Pero natutuwa talaga ako kapag may laban ka sa kabila. Grabe ang sense of humor mo. Walang makakatalo sa'yo. Talaga. Wala akong makakalaban ngayon eh. Maganda tong kalaban ko. Seryoso si ate. Baka paglokohin ko to, palalayasin ako ng wala sa oras. Wala akong kalaro, di ba? Ang ganda ni ate. As usual, sobrang ganda niya. Pwede siya mag-artista dito sa Pilipinas. Ate, punta ka dito sa Pilipinas. Mag-aartista ka, ako assistant mo, Tagalaba. Ate, ay di pala hindi pala sumasagot. Ginawa ko pala siyang pipe. Wait lang, unmute natin. Ay, ate, may ka-text ka? Sino yan textmate mo? Niloloko mo ba ako, ate? You are a cheater. It's me, Louie. Hello. Hi, Tabunga. Kamusta ka na, Tabunga? Ang ganda naman ng pangalan mo. Wala ba si Kabatiti dito? Ala. Meron si Mr. Tabunga, pero wala si Mr. Kabatiti, tsaka si Mr. Patola. Ay, Mr. Patola. Tama ba? Ano ba Tagalog nun? Yung Kabatiti. Tagalog ng Kabatiti is Patola. Patola, Mr. Patola, and Tabungaw. Tabungaw naman, in Tagalog, is upo. Di ko type. Ay, di mo type? Di mo type tong kalaban ko. Ay, kakain siya ng siopaw. Di malang marunong mag-aya. Guys, one rose. Sitaw. Ang Tagalog ng sitaw is utong. Ayan. Ang Tagalog ng sitaw is utong. Guys, everybody keep tapping the screen. 3 points pa lang tayo. Christopher Pell. Marvin Diaz Cato. Rafael Pastanes. Salamat sa mga bagong join dyan. Louie, thank you for tapping the screen, Louie. Every time you touch me, the less... Bisaya ka mandang, hindi po. Tao po ako. Ilocana po. Pautang, hindi pwede utang dito. Hindi ka pa nagbabayad ng utang mo nung nakaraan. Marvin, magbayad ka muna ng utang mo, nagkaka-interest na yung mga utang mo. Tapos ngayon, interesado ka pang umutang sa akin. Pagatang may sa ice ken bawang 5 ko na. Wrong spelling mo, tais mo, mali kaya. Hi, Rebe sa Blawon. Thank you for joining. Oy, thank you, Alphon. Ala, damula na nga. Ala, may naawa sa akin. Thank you, Alphon 127. Sige pa. Panalunin mo ako ngayon, Alphon. Alphon! Hi, Alphon. Where are you from? Tagasan ka, Alphon? Magpa-level up ka sa akin. Level 5 ka pa lang.
Dapat nasa level 20 ka na pag lumabas ka dito. Dali! Hala, may naaamoy ako. Bango naman yung nagluluto na yon. Pabili Stuttbrach. Anong Stuttbrach? Ano yun? Bakit ang ganda mo? Aba, hindi ko alam. Aray ko. Hi, Prince Bospel. Ayaw ko may hikaw sa ilong. Oo nga, bakit kasi magkaroon ng hikaw? Pero ang ganda ng kilay niya. Promise. Type na type ko yung kilay niya. Yung bibig niya. Yung mata niya. Yaman to. Good day pa. Shoutout naman. Salamat. Hi, Kapugak Plugs. May umiiyak naman dyan. Pamangkin ko yon, hindi umiiyak. Maingay lang. Yan, makulit. Ganyan na talagang bata. Hi, Roque Prangos. Hello, Idol. Liber Lover Boy. Thank you, Alphon127. Hi, Forever 21. Siopaw kinakain niya. Baka nasa Pinas siya. Siguro. Ay, meron bang siopaw doon sa kanila? Hindi ata. Shiba! Ay. Shibanshi. Ay. Shibanshi, pangalan ng aso namin yan ha. Amita Juns, hello, thank you for joining, Romeo. Pinapakilig mo ako, talaga? Ano ako, ipis, kuya? Eriko, anong akala mo sa akin, ipis? Nakikilig ka sa akin? Kinikilig ka ba? Si Eriko daw, guys, kinikilig. Anong feeling mo sa akin, ipis ako? Wala akong kinakikiligan sa iba. Alam nyo yan. Sa ipis lang ako kinikilig. Hi, Romulo! Okay, bye-bye, Shiba. Thank you so much. Eh, sayang ko. Pambihira, sabi ni Romeo. Abay, ikaw ba naman ang tatalunan ng ano? Tatalon sa'yo yung ipis. Lilipad sa'yo yung ipis. Siyempre, kikiligin ka. Nag-subscribe na po ako sa'yo. Salamat, Risa. May kakanood ko lang ng shorts nyo po. Salamat. Salamat, anak. May ang tawag mo sa akin. Eh, di tumalon ka rin, sabi niya sa akin. Eh, kasama na dun. Kinikilig nga ako kapag tumatalo ay kapag lumilipad sa akin yung ipis. Ganon. Sukatan, kalatan, preska. Anong akala mo sa akin, timbangan? Chef Melvin, hello. Susukatan daw ako ng preska. Ano akala niya sa akin yung preska? Hello, Miss Ganda. Shoutout po ang taga Belcourt Subdivision. Magtalunan kayo ng ipis, pambihira, sabi ni Romeo. Eh di kayo na. Bakit ako? Guys, don't forget to like my live. Ay, sayang ko. Ay, ang ingay ng pamangkin ko. Hello, Miss Ganda. Shout out. Hello, Orlan. Taga saan ka, idol? Sabi ni Rocky. Taga West Philippine Sea. Joke lang. Taga Batanes ako. Ano kaya feeling pag nasa Batanes ka, no? Meron din kaya ganito? Kasi hindi ka makakapunta dun basta-basta pag walang bangka or aeroplano, di ba? Hi, The Hitman. Sandy, thank you for joining. Parang nakita na kita. Bakit di mo ba ako nakikita ngayon? Sandy, salamat sa mga bagong join dyan. Kalog, sabihin, search nyo po sa Saranggola po, maganda po yun. Nakanta, Ben and Ben. Sa personal ba? Talaga, okay, nakita mo na ako sa personal. Miss Aris, thank you, Alphon. Salamat. Thank you so much kay Alphon. 127. Ang ganda naman ng mata mo. Magpahid ka ng langis, wala pang gastos. Ito, nakuryente tong buhok ko, no? Hayaan mo na yan. Thank you, Bert Window. Ano ba yan? Puro naman mga kalahi ko, kalaro ko. Single Father, salamat sa mga bagong join dyan. May Abu Sayyaf pa dyan. Anong Abu Sayyaf pinagsasabi mo, Romeo? Hindi Abu Sayyaf yan, India yan. Hi, Single Father. India yung kalaban ko. Pambihira. Oh,
Inunahan na kita kasi puro ka pambihira eh. Puro comment mo dito pambihira. Ay, thank you, Alphon. Puro comment mo dito, Romeo. Pambihira, pambihira. Pambihira ka rin. Single father, thank you for top. Hi, Georgetown. Reply ba ito? Sabi niya, anong reply? Replay? Hindi reply to. Live talaga to, Georgetown. Bakit magpapalipad ka ulit? May asawa ka po ba? Wala pa. Bakit? Bakit ka nagtatanong kung may asawa ako? Asawahin mo ako? Subukan mo. Magmamadre ako. Aray ko. Okay. Hi, Kim Edward Cortez. Hello, shoutout. Sherwin Corporal. Hello, thank you for joining. Everybody keep tapping the screen. Ano dapat sa Romeo? Puro ka pambihira Pambihira ka talaga. Hi, Toto Malinaw. Thank you for joining. Official Maya. Kalog nagmet ka no ata isam mo ko na ni Hel. Madikayat. Hel ko na apay. Agsasaod di impyerno. Grabe ka naman. Sino nagsabing hell yan? Anong hell? Impyerno? Nagsabi? Hi, Rialin Tabuso. Saan po area nyo? Dito po. Dito po ako sa gitnang, gitna ng dagat. Hi, Felix. Salamat sa mga bagong join. Jack, maawatan ko na. Nakaapay. Bakit? Pukol ka ba? Your eyebrows look the same. Oh, really? Alangan naman na hindi pantay yan. Pag hindi pantay yan, wala na. Ay guys, nanalo na naman sa kabila. Magkamukha naman kayo, Lods. Nanay ko siya. Guys, everybody keep tapping the screen, guys. 2 minutes and 48 seconds before the PK and line. Okay, wala pa. Bakit ka nagtanong? Sabi ni Kasi nagtanong ka kung replay to. Ilocano ka po? Hindi po, Ilocana po. Ate, ilang years old na po kayo? Ako, grabe naman yung tanong mo, ilang years old? Di mo ba tanongin kung magkano na yung edad ko? Di mo ba pwedeng tanongin official Maya, magkano yung edad mo? Bibilhin ko, ganon. Very good. Thank you so much. Ilan yung grade ko, Georgetown? Hi, Mami Burst Vlog. Pambihira ka talaga. Sabi niya, pambihira na naman talaga to. Dapat ang pangalan mo, Romeo, ang pangalan mo, Romeo, hindi dapat Romeo ang pangalan mo. Dapat pangalan mo, pambihira. Hi, Junie. Thank you. Pautang man awan si damit at tamaleng ko na. Problemahin mo yung ulam mo, hindi yung problema yung umutang ka dito. Ganda mo kausap, parang nakikipag-usap sa bata. O, diba, magulo. Awanin ko na. Billiones Mix Vlog, thank you for joining. Ayaw mo nun, makipag-usap ka sa bata kaysa makipag-usap ka sa matanda. Hindi mo na maintindihan yung sasabihin kasi may Alzheimer disease na yon. Hi, RB. Thank you so much for joining. Don't forget to tap the screen. Your voice awesome like you, beautiful madam. Oh, thank you so much, guys. Nagmamadali kasi ako eh. Mag-out na ako. Naligo ka na? Oo, naligo ako. Nung nakaraang linggo pa. Kaya kalog, hindi ba? Oo nga. Reklamo kayo na ganito ako. Tapos magre-reklamo kayo na bakit seryoso ka kalog ang pangalan mo. Tapos ngayon magsasabi para kang batang kausap. Syempre, kalog na pangalan ko, di ba? Bakit osteoporosis? Ano osteoporosis sinasabi mo? Romeo, pinagsasabi nito. Hi, hello, Langga from Tarlac City. Paps Kirak TV, salamat sa mga bagong join dyan. Don't forget to like my live, guys, and subscribe my YouTube channel, and push the notification bell button below para updated kayo lagi sa mga bagong upload. And don't forget to replay my video, guys. Kapag nag-out na ako, pwede nyo i-replay, guys, and don't skip ads. Huwag kayo mag-skip ads para, ayan, umaarangkada ang ating subscriber YouTube channel. Thank you so much. Ay, naantok na ako, pero bunganga pa din akong bangango, di ba? Bakit nawa jacket ko, Lods? Oy, sabi niya. Hindi ko alam. Baka may nagtanggal sa'yo dito. Fly ako ulit. Bakit ka lilipad? Huwag ka na munang lumipad. Mamayang Hi, Abby. Hello, Abby. Ay! Narget ako. Number mo kanukunan ni Hill. Anong number? Kapag kukunin niya yung number ko, wala na akong number. From Bicol. Hi, Johnny Sasuta. Salamat sa mga bagong join dyan. Jack maawa. Ay, 10 win streak si ate. Grabe naman tong kalaban natin, 10 win streak.
Walang ginagawa. Samantalang ako kanina bunganga ng bunganga dito. Tapos siya, tahimik lang. Tapos 10 win streak. Sana all. Rogelio, salamat sa mga bagong join dyan. Last match ko na to. 5 minutes. After 5 minutes, I will be going out, guys, ha. Adak maawatan, day tuirik na. Sipud pimanaw kan, tuirin na. Balasiw taaw, tinapanam. Timba tinak nga agmay maysa. Marik na kitan tirigat na. Maya dayu iti napategken ka. Anos dongo nga impadaw mo. Pagod ako need ko pang pagod vibes. Ajaki di inkas kasu. Ay, Georgetown, ngem uray no. Adayukan den na. Sinagot mo tilimang adulyar kaniya. Agyamanak Georgetown tinaipaay mo agrasya. Uray December ko pa'y nga makash out dayta. Boss Georgetown, thank you sa blessing. Salamat sa pa-spell mo kay Miss Kalog. Ikaw lang talaga ang natitirang gifter ko dito, no? Ingaraw mo, kunanan. Hi, Wilfred Patya. Salamat sa mga bagong join dyan. Thank you so much to all of you guys. Mayaman ka na. Panong mayaman? Mas malaki pa yung kita sa akin ni Chubyo kaysa sa akin. 30% sa akin ata. Tapos sa kanya, mas malaki. Yes, Mag. Salamat sa mga bagong join. Ano daw? Jack maawatan day tuy. Kasi pag $10 bibigay sa akin, makukuha ko lang ata $5 din. Hati-hati kami. Kaya di ako mayaman. Hati lang kami ni ayan, yung $5 na bigay mo. 2.50 sa akin dyan, no? Ajaki di inkas kasu. Nagbabayad din kami ng tax, kaming mga nagla-live. Nagbabayad din kami ng tax. Binabawasan agad-agad yung tax. Kaya yung nakakakuha ng tax, yun yung yumayaman. Hindi kami! I will Fred Patches, aray ko. Sabi niya payong. Anong payong? Yung Rolls Royce. Hi Jalen, Evangeline, laki naman ng bawas. O ganun talaga. Pero by the way guys, it's okay. Kesa wala, di ba? We better to be grateful and contented of what we are going to receive the blessings because we are going to appreciate small things. Ayan, we need to appreciate the small things. Because if you do not accept if you do not appreciate the small things, you are not to be contented. Yan, di ba? Malaki talaga bawas ng YT Boss G. Yes, tama yan. Good PM Idol, magulo na buhok mo, pakiayos. Bigyan mo ako ng pampareban. Ang mahal-mahal ng pagpareban, no. Hindi ko pinapareban yan, virgin na virgin yan. O, di ba? Hindi ko pinapareban to. Never pa nakatikim ng reban to, no. Oo, tama ka. Yes, di ba? Ariel Palacio Awas. Tignan mo si Bilyones, hirap magka-revenue. O, di ba? Harang dollar din yan, pretty. Yes. Ang ganda rin, ma. Kasi lahat ng mga vlogger dito, nag-uumpisa lang sa piso-piso, point-1. Yung kita ko nga dun sa mga videos ko, akala nyo maraming kita sa videos ko. Wala, guys. Ang kinikita ko lang dun $0.001. Diba? Pero kapag i-convert mo yun, okay na din. 0.002, 0.003, meron din 0.50, gano'n. 0.5, o, diba? Okay na yan. 0.2. Okay, sa wala, diba? Dodsan yan, salamat sa mga bagong join. Kasi, ano lang naman yan, ano pangalan nan? Parang kumbaga, libangan lang natin to. Libangan lang. Boring ako. Gawa-gawa ng content. Tapos, eto,
habang nagbabantay ng tindahan. Tapos biglang may uutang. Ay, punyete. Ay, 1 cent ba? Yes. Tagasan ka po? Sabi ni, ano pangalan nito? Ariel Plasios Awas. Rakesh Mirda. No ba yan? 11 win streak ka na ate. Di mo lang kita matalo. Tapos iniwanan pa ako. Gigil ako ni ate. May iyak na mag-clip ka. Mabuti sa wala. Oo nga, mas mabuti pa kaysa sa wala, di ba? Hi 786S. Unlike dito sa ano guys. Dito kasi sa Toktik. 100,000 followers ako dito sa Toktik. Kaso nga lang, yung mga videos ko hindi kumikita. Pero ang dami kong ano doon, alam nyo, 128,000 views. Meron pa yung 300,000 views ako dito. Pero hindi yun kumikita. Walang kita ang views dito sa Toktik. Kaya, napaka-grateful ko ay napaka-swerte ko kasi natanggap ako ng monetization kay YouTube. Kaya, swerte muna. Swerte-swertehan lang, di ba? So, di ba? Ganyan talaga ang buhay. Dapat tayong lalaki ka rin, no worries. Yes. Lalaki din ako. Parang magiging 8 feet ako. Joke lang. Kung baga 4'11 ako, 'di ba? Yung height ko. Kung baga 4'11 ako, susunod magiging 6'footed na ako, 'di ba? Congratulations, ma'am. Hello, hi shy girl. Ang init-init. Ikabulbul tong buhok ko. Big. Yes. Watching here, KSA, Rogelio Labao, and Freddy Vlogs. Johnny Marianto, hello. Salamat sa mga bagong join. Hay, may nag-invite na naman sa atin. Di bali, wala pa namang isang oras. Aram, samsam, aram. Ala, laki naman ng pakwan nito. 5 win streak pa. Bubugbugin na naman tayo nito. Lagi nyo na lang ako binubugbog. Sana may galit kay ate. Yung galit na galit sa pakwan niya. Much love. Shout out. Super hot ba? Yes. Pero picture siya. Nakatalikod. Hi, Tesorero TV Official. Salamat sa mga bagong join dyan. Times to gifting points, 26 seconds, guys. Don't for sit Ali Bang Bang. Salamat sa pagtap-tap ng, ano. Gusto mo kantahan ko yung pangalan mo? Sit Ali Bang Bang. Sa lagintot, sa lagubang. Ang babae, sa lansagan. Pag humirit, parang tandang. Putak ko na. Ale-ale, namamangka, pasakayin, yaring bata. Pagbalik ng Maynila, pagpapalit sa kutsinta. Pwede sumali, ma'am, sabi niya. Kamusta po ang flood control? Ay, hindi, wala po tayo sa Senate hearing, doon ka po manood. Nandito po tayo sa live stream ni Miss Kalog. Ayan. Wag mo po sa akin tanungin kung kumusta ang flood control, okay? Andito po tayo sa tindahan ni Miss Kalog sa, ano, dito sa gitna ng dagat. Kabisado yes. Kabisadong kabisado. Wow, nice song. Salamat. Thank you so much to all of you. Ano oras dyan dito? 4:27 PM. Malapit na naman dumilim. Lilipad na naman ako sa, ano, langit. Ay. Nag-ML ka po, ma'am. Dati nag-ML ako. Sorry po ate, nagpintas ka. Bakit ka nagsusorry kung maganda ako? Kasalanan bang maging maganda ako? Hi, Robin James. Thank you so much. Don't forget to tap the screen. Wow, 300 na yung score natin. Wala nagtatap-tap. Nagpintas ka, ma'am. Ilocano. Hindi po ako Ilocano. Ilocana po. Ilocana. Maganda kapag nakalugay ako. Tingnan mo. Yan. Tsaka lang kasi ako naglulugay kapag gabi lumilipad ako dun sa langit. Magtago-taguan tayo. Hanapin nyo yung kalahating katawan ko dun sa kasabsabaan.
Maaga pa dito, na 1:30 AM na. Ala, gising ka pa sa ganyang madaling araw? Nay, inang, ada mabagbagkal nga kaldeng! Inang! Inang! Ada mabagbagkal nga kaldeng! Awan, di kaldeng yun, nakababatitan sa madi mabaling nga patat yun. No? Ang ganda talaga ng mahal ko. Wesoy Pirunya, hello. Kapareha po oras natin from Baybay City Leyte. Wag nang magpaganda, baka mahulog ako, haha. Hindi mo deng. Hi, Nel 14. Ikaw lang sapat na mahal ko. Agpaisa. Ay. O, tignan nyo, naglugay lang ako, nagsitap-tap silang lahat. Makapangyarihan tong buhok na to, ah. Jay, thank you for tapping the screen. Ganda ng pilikmata, ma'am. Pilikmata? Anong pilikmata? Halos hindi nga makita yung pilikmata ko, yung eyebrow ate sinasabi mo. Janet Tulabot. Hello, ate, Janet. Thank you. Dami pa din. Dito lang ako naghihintay sa yung mahal ko. Pa-cash out po, payment first muna. Or send mo muna, send money muna. Miss Ganda, hahanapin ko. Send mo muna. I-iskamin mo ko eh. You can see me. Hawig mo si Shaira Diaz. Sino si Shaira? Shout out po Ganda, Eusebio Cruz. Salamat sa mga bagong join. Okay guys. Ayan, thank you so much to all of you. I will be going out now guys. Ayan, Tagalaon yun mga kamag-anak, madam, tagapagdalagan. God bless you. Thank you so much to Georgetown. Thank you so much to everyone who are here. And nag-stay, Bert Window, Jose Marie Mojica, Prince Bosbel. Nag-invite ulit. Ayoko na makipaglaro eh. Siya, sige. Last match. Ano ba yan? Puro last match. Ano kayo makain? Sige na, next time bukas. O sige, salamat Georgetown. Tapusin ko lang tong PK ko bago ako mag-out. Uy, Encantadia mamayang gabi. Encantadia mamayang gabi. Papabukas ko sana to sa aso ko kasi baka din niya ibabalik. Butchukay! Ang hirap naman kasi nito. Ang hirap nang walang gunting. Ako na magbukas, mahal ko. Hindi ko kasi pwedeng pagbukas tong ito. Yun. Ay! Ay, hindi niya kakain yan. Plastic yan. Ba't chokoy? Hoy! Chokoy! Ang taba ng aso ka. Ano dito? Ang ganda-ganda ng aso. Ba't chokoy? Ito dito. Taba-taba mo. Ang ganda ng pagkaitim ng aso ko, guys. Saan ka galing?
Sa paglaro ka na naman. Hmm? Tababoy, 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 butchokoy. Ayaw magpahawak. Napit pala ako, guys.